Na? Hina. Ajay sa mamat kolektor ajay. Hina. Nya nga taman ti aramida kun aya. Nya mo dati nga kolektor, di mo lang mga singsingiran. Guray ka man. Ay naapo sapi ko matumasingir ko ni Ma'am Jonan. Apo! Apo! Ma'am Jona! Ma'am, umayat man nagsingir di landing yo! Ay, Tito! Awat ni Mami! Ano na panatag? Sumlit to mo next week ka na! Ay, Jay, balasang ko! Ay, pakibagan tulat tagaruda nga agsubli at tulat na tuno next week ay ibagam tulat na sumangputin Ibagan mo mo sumangpot! sige garot balasang ko mapanakon Sige, Tito! Bye-bye! Ang baglakit ng tawa, isak na talaga. Solve man ang problema ko. Apo wawaisan na manday tuyan buray ka lang wawaisan na ka Tita! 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 Umay kuman ka nung itulog datoy! Bayad si utang ni mamang ko! Ay, dala... huli ka ay naabaw ko nagtupay nga wawaisan na kahit ay na Ma'am Juna amok na kita nga diskartiyaw ay naabaw lumayad mo